Today, nag-email sila kay Mike. Sabi nila, guys, basta ang taas, guys, ng email nila. Tapos itong si Mike, guys, na-embiar na siya, guys. Na-embiar na si lolo nyo kasi you have to be very smart. Tapos you have to be very careful kasi very, yan sila, guys, very, mga mandilin lang. Naggalit talaga ako, guys. Itong si Daddy, guys, minsan lang siya magalit yan siya, guys. Pero nagalit talaga siya sa kanila, guys. Hi guys! Welcome back to our channel. Welcome back sa ating mumunting tahanan, guys. So, it's another day, another video. Kakauwi lang namin galing work, guys. Tapos, kaya, yan yung buhok ko, guys. Oh, everywhere na, guys. Hindi ko na sinuklay, guys. Uy! It's 6 o'clock na, guys, na ng gabi. Tapos, ayun, guys. Hindi pa ako nakabihis, guys. Pakita ko sa inyo muna yung outfit of the day ko, guys. Tika muna, guys, ha. So, ito yung suot ko today. So, just this dress, guys. I really like this dress, guys. For some reason, I'm really into the... ano tawag nito, guys? Yung puff sleeves pa, guys. It's very nice. Tapos, I pair it with this sling back. Tapos, hindi ko napakita yung bag ko, guys. Yung bag ko nandun sa labas. Pumasok na ako dito sa bedroom, guys, para kunin yung camera ko, guys, kasi chinarge ko, kasi lowbat. Kasi nag-transfer ako ng mga videos from my, from my camera to my phone. Kaya na-lowbat siya, guys. Kaya hinintay ko munang mag-charge siya konti bago ko tanggalin para may pang video tayo ngayong hapon, guys. So, ano na nga ba ngayon? It's Tuesday, guys. And, andun sa labas si Paris. Ako, nanonood siya ng nursery rhymes, guys. Baka makapiright tayo, kaya nandito tayo sa loob. So, today, guys, may natanggap kaming email galing sa old real estate agent namin. Kaya, I thought na maybe helpful din to, guys, para sa mga Filipino na pupunta dito sa Australia, guys, tapos kailangan nilang mag-rent. So maybe makakatulong konti, guys, like, I'll give you a little bit of idea about renting here in Australia. So before kami nagpunta dito, guys, sa bagong place namin sa Mount Waverly, doon kami sa West Footscray. Ngayon, nandun kami, guys, for 1 year. Kasi yung lease, guys, for 1 year talaga. Pero, ewan ko, December yata, guys. December, nakatanggap kami ng notice from the real estate agent na kailangan naming umalis, guys. Kasi ibebenta doon ng may-ari yung bahay. So, it works out well kasi sa amin naman, guys, yung office ko nag-move dito na side. So, kailangan talaga naming mag-move. So, that was... it worked out well. Like, I think it fell into place. So we were okay with that one, guys. So yung ginawa namin, guys, so yung notice nga, sabi, hanggang 21st of February lang kami dun sa kabilang bahay. So yung ginawa namin, a month before 21st of Feb, kami, guys, naghanap na kami ng bahay na malilipatan namin. So, first na apply namin ng, bahay for rent. Na-approve kami agad. So, pag na-approve ka na, guys, depende na yun sa agent, guys, kung ano ang availability ng bahay. So, dito sa bagong bahay namin, guys, yung availability, 1st of Feb. So, before, sabi ko nga, na hanggang 21st of Feb kami doon. So, pag nag-move kami dito ng 1st of Feb, ibig sabihin, guys, doble yung babayaran namin, guys. So, it means, magbabayad kami doon. Tapos, babayaran din namin dito yung new place, guys. In our situation, unfortunately, kailangan namin gawin yun, guys. Kasi baka, anong tawag dito? Baka kasi pag hindi namin pinursu itong place, guys, kasi na-approve na kami, kung hindi kami mag-move dito ng 1st of Feb,
maghahanap ng ibang ano guys, maghahanap ng ang tawag nito, bagong tenant yung agent guys, kasi obviously yung bahay free na, so kailangan may tao na dito para mag-start na yung payment, di ba? So kaya nag-move kami dito ng 1st of Feb. Pero may mga gamit pa kami dun sa kabilang bahay, guys. Kasi hanggang 21st of Feb pa kami dun, guys, eh. Pero yun nga, yun yung downside, guys, dun. Kasi, na-approve ka nga sa bagong bahay. Pero, magbabayad ka rin naman dun sa, sa old place mo, guys. Kasi, hanggang, hanggang 21st of Feb pa kami dun. But anyways, that was okay. Kasi nga, for us, parang para hindi rin kami mag-rush, guys. Yun bang, kailangan natin i-move lahat yung mga gamit kasi kailangan na namin umalis sa old place. So, in that case, okay kami dun, guys. Like, happy kami. Although, kailangan namin magbayad ng doble, but at the same time, the convenience, guys, tapos yung pressure ba, guys, walang masyadong pressure. So, we're okay with that one, guys. Pero ngayon, ang nangyari, minove na namin lahat dito, guys. So, yun sa kabilang bahay, guys, kailangan before mo i-hand in yung key pabalik sa ang tawag dito sa agent, guys, kailangan palinisan mo yung bahay. Like, it has to be cleaned professionally. Yun bang kailangan mo mag-provide ng ang tawag dito, kailangan mo mag-provide ng tax invoice na talagang pinagawa mo sa professional na cleaner yung bahay, guys. So, pag carpet, kailangan mong i-steam clean yung carpet. Kailangan talaga malinis, guys. Katulad ng pagdating mo dun sa bahay, nung first time yung pagdating dun sa bahay. So, yun yung ginawa namin. So, yung ginawa, nag-organize si daddy ng cleaner. Kasi dalawang palapag yung bahay sa kabila, guys, eh. So, nag-organize ng cleaner. I think daddy paid what? Maybe 380, I think. 300 or 380 Australian dollars. So, pumunta si daddy dun, guys, the day after nung cleaner. So, sabi nga ni daddy sa akin, guys, sobrang linis daw nung bahay. Yung yung condition ng bahay daw, guys, mas malinis pa kaysa nung kami yung nag-move dun sa bahay na yun, guys. So, I was very happy with it. I said like, oh, that's good. Kasi, dito, guys, sa Australia, pag nag-rent ka, you need to pay a bond and then 1 month in advance. So, yung bond, guys, normally, the same amount yun ng 1 month nyo na rent. Tapos, yung bond, i-keep nila yun, guys. Kasi, just in case, pagkatapos ng lease nyo, in case na may nasira o may mga guys, basta mga chichiburichi, guys, iti-take nila at kukunin nila yung pera, guys, sa bond nyo. Pero, that's why, by saying that, you have to make sure na yung bahay talaga malinis, yung bahay walang sira, yung bahay walang problema, guys, para makuha nyo yung bond nyo, guys. Kasi, later on, pag nag-apply kayo ulit ng bagong bahay na rerentahan, guys, i-check nila yan, guys, kung nakuha nyo ba yung bond nyo in full. Kasi, parang iniisip ba nila, guys, baka, yun bang may problema, hindi kayo magaling mag-keep ng bahay, guys. Kaya, you have to make sure na talagang yung bond, you get it in full, para maganda yung record nyo, guys, sa mga rental na mga agent na yan, guys. Kaya yung nangyari sa amin, ngayon, pinalinisan ni daddy. So, yung dun, guys, yung agent, hindi pumunta hanggang, I think, 5 days after nung nilinisan, guys. So, ngayon, today, nag-email sila kay Mike. Sabi nila, guys, basta ang taas, guys, ng email nila. May mga daw, nagpunta daw yung colleague niya dun, guys, chinek daw yung bahay, tapos yung bahay daw, yung sink daw, guys, kailangang linisin, may hole daw dun sa wall, guys, na malapit sa bathroom, may mga marks daw, guys, sa wall all over the place, yung mga ganun-ganun ba, guys. Tapos yung daw, guys, yung steam clean sa carpet, hindi daw perfect, yung ganun. Tapos itong si Mike, guys, na-embier na siya, guys.
Na-embarrass na si lolo nyo kasi alam niya na very clean yung house nung pagpunta niya. Tapos, anong tawag nito? Parang alam ni Mike guys na mas maganda pa yung kondisyon ng bahay sa pag-alis namin kumpara sa nung pagdating namin guys. Ngayon, sinasabi dun sa email guys na kailangan yung papunta yung cleaner nyo dun para i-clean yung bahay or else isi-send daw nila yung yung cleaner nila bukas guys. Tapos obviously kukunin nila yung bayad dun from the bond guys. Ngayon, ayaw naman namin mangyari yun guys kasi nga kailangan namin yung bond in full. Pero alam nyo guys, very cheeky yung mga real estate agent na yan guys. Kaya kung nandito kayo sa Melbourne, kahit saan sa Australia guys, you have to be very smart. Tapos you have to be very careful kasi very yan sila guys, very mga manlilin lang. Naggalit talaga ako guys. Itong si Daddy guys, minsan lang siya magalit yan siya guys. Pero nagalit talaga siya sa kanila guys. Nag-reply si Mike ng napakahabang email guys. Nilagay na ni Mike yung mga act yun guys. Yung mga law, yung mga Kasi sabi ni Mike, kakalabanin ko talaga sila. Kasi very unreasonable sila guys kung magsabi sila na yung bahay hindi malinis. Sabi ni Mike sa email niya guys, I was very impressed with Mike's email sa kanila guys. Sabi ni Mike na we didn't move to a brand new home. Yun bang kasi parang tinitreat nila kami guys na parang inano namin yung bahay guys. Nung pagdating namin sa bahay guys, hindi yun brand new. Yun bang marami ng tao na nakarenta dun guys. So why are they expecting the house to be like in pristine condition guys? Kung marami namang taong nakarenta na nun guys, hindi naman yun brand new. Kaya ngayon, pinapahirapan nila kami. Sinasabi nila na ganito, ganyan, kailangan yung gawin to or else kukunin nila yung bond. Hindi yun guys, hindi yun pwede guys. Kasi binasa nga lahat ni Mike yung guys, yung law ba about renting guys. Hindi sila yung agent, hindi din sila makaka-claim ng bond guys. Dapat yung landlord yung mag-claim kasi yun yung may-ari talaga. Yung agent, they are just representing the landlord guys, diba? Tapos ganyan guys, galit na galit yung isa guys kasi nga parang yun nga sabi ko guys, very unreasonable sila sa mga dahilan nila guys na ganito ganyan, may kailangan linisin yung wall, may hole. Pero the good thing guys is ako, nung before kami nag-move in sa bahay na yun, guys, nag-video ako, guys. Pinakita ko yung anong tawag dito? Mga problema ba sa bahay, guys? So, dun sa video ko, guys, kitang-kita ko na yung sinasabi nilang hole sa wall, sa bathroom, guys. Nandun na yun, guys, nung pag-move in namin, guys. Kaya hindi nila masasabing kami yung may gawa nun. Kasi, as mentioned before, marami ng mga tao ang nagrenta before kami nagrenta nun, guys. Kaya, hindi kami guilty. Hindi kami guilty kasi we pride ourselves, guys, na pag nagrenta kami ng bahay, guys, we love to keep it clean and as good condition as possible, guys. Nakita nyo naman, guys, yung kung gaano kami kaano sa bahay, guys. Lalo na tong si Mike, very, very clean yan sa bahay, guys. Ako lang tong burara, guys. But si Mike, very yan siya sa bahay. Kailangang malinis, kailangan walang problema, ganun. Pero, yun na nga yung gagawin namin ngayon, guys. Kasi hindi pa namin alam kung nag-reply sila, guys, sa email ni Mike. Kasi, sabi ni Mike, kakalabanin, pupunta talaga kami sa, guys, sa tribunal, guys, kung ganun. Kasi, wala naman kaming ginawang masama, guys. Like, yung house naman, guys, inalagaan naman ng mabuti. Tapos sinasabi nilang ganito. Kasi yung mga agent, guys, mukhang pera yan sila, guys. Kailangan nila na may mapipirahan sila, guys, ganun. Tapos, we think, guys, na yung one of the reason why nagkakaganyan sila ngayon, kasi nga, diba, they handled the property for years and years. Tapos ngayon, yung may-ari ng bahay, guys, gusto nang ibenta yung bahay. So, it means that they have to hand it back to the owner. Ngayon, guys, baka sabihin ng owner na, bakit may ganito, may ganyan? Parang hindi nila ginawa yung work ba nila, guys, na kailangan, kasi sila yung nag-manage, guys, eh. So, for example, yung butas, guys, na malapit sa bathroom, right?
yung butas na malapit sa bathroom. Nandun na yun nung dumating kami, guys. So, sana, before kami nagpunta doon, guys, pinaayos na nila yun. 'Di ba? Tapos yung yung baka siguro, guys, yung nasundan namin na tenant, guys, baka siguro kinunan din yung bond niya, guys, para i-fix yun. Pero hindi nila pina-fix. Hi, princess! You wanna say hi? What are you eating? Ice? Kumakain na naman ng ice. Bulingit mo ka na. Pero yun nga, guys. Kaya, naha-high blood kami. Naha-high blood na kami, guys, dahil dyan. But anyways, I'll keep you updated, guys, kung anong mayayari. Kung makukuha ba namin yung bond namin or hindi. But we are trying and we're doing our best to get the bond back. Kasi, we deserve it, guys. We need the money back. Wala kaming ginawang masama. So, guys, nagagalit na ako sa inyo, guys. Hello, princess. Did you draw on your face? Nag-drawing na siya sa mukha niya, guys. Oh. Hi, what are you eating? What are you eating? Ice. Ice, baby. Ice, baby. Kaya, yun nga, guys. Yun yung pinag-usapan namin ni Daddy nung pagka-uwi namin, guys. Kasi, ewan ko kung mangyayari, guys. Basta, lalaban tayo, guys. Basta yun yung isipin nyo, guys, sa mga Pinoy na, pupunta dito sa Australia. Mag-rent ng mga ganyan sa mga real estate agent. Just be very smart, guys. Kung pag nag-move in kayo, guys, i-check nyo lahat yung walang problema sa bahay, yung mga butas-butas na mga mark na mga ganyan, guys. Kailangan i-report nyo yan sa kanila, guys. Kasi katulad ngayon, guys, tingnan nyo. May mga tao na just to make the problem go away, guys. Sige, just let us know ano bang problema. Okay, just take it off the bond. Pero hindi kami ganun, guys, kasi we stand for our right na ginawa namin ang dapat gawin. Inalagaan namin ang bahay, guys. Tapos 1 year lang kami dun, guys. So imposible naman na gagawa kami ng butas-butas na ganun, guys. Kaya, that's why, you have to report to the, guys, yung agent agad pag may mga butas-butas sa mga ganyan kayo nakikita sa bahay, guys. Para, malagay nila sa record, guys. Yan yun talagang, guys, yung, ang tawag ito, yung problema pag nagre-rent kayo, guys. Kaya kami ni Daddy, guys, nagsisave kami, guys, para makabili na kami ng bahay. Kasi, yung problema nga, guys, yung mga rent na ganyan, guys. Anyways, we just have to deal with it, guys, diba? But, guys, yun lang yun, guys. Yun lang yung chika ko today, guys. I thought na, i-update ko lang kayo, guys, sa mga pangyayari sa buhay natin. But, salamat for watching, guys. Magbibihis na ako kasi mukhang pa rin ako dito, guys. Mukhang nasa opisina pa rin ako nito, guys. I wanna feel relaxed now, guys, tsaka stress-free kasi anong oras na. So, thank you for watching, guys. Appreciate your time as always. Please subscribe to this channel, guys. Alam niyo na, guys, nagtatagalog na ako ngayon, guys, para mag-subscribe na kayo, guys. So, subscribe na kayo dyan, guys, ha? Tapos, tayo, guys? Mag-shoutout tayo. Muna. May mga bago tayong mga, yung mga viewers. So, guys, thank you so much sa mga bagong subscribers. I really appreciate you all, guys. Tapos, i-shoutout ko sila, guys, yung mga bagong nag-comment sa atin, guys. I'm so happy to receive all your comments, guys. I promise, guys, I really enjoy reading them. So, first is Judith Tay Pangit. Maganda ka naman, Day. Bakit pangit ang pinangalan mo, Day? Salamat, Day. Salamat for subscribing and for leaving comment. Kay Acosta, sis, thank you so much, sis. Like, I noticed na palagi kang nagko-comment sa mga video ko. Thank you very much. Ika muna na, kaya mag-shoutout, tanak. Okay, mama up. Tapos, Miss Madil Kilaton, Day. Salamat kayo sa paglantaw, Day, ha? And to my beautiful friend, and to my beautiful friend, the Lawless family. Day Jen, thank you. Shout out sa imo, Day. Salamat sa tanang kuan, guys, Day. Kanang tabang. Tabang kami nga tabang, Day. Bisaya ka, Day, eh.
Sa manak, say hi, baby Ikang. Say hi, baby Ikang. Ay, maldita mong baby Paris. But guys, thank you very much for watching. I'll see you all in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!